My message to you is 5 pages. At sana po matapos ko to ng 20 minutes dahil meron pa tayong dedication. At ngayon po ay ating i-celebrate ang birthday ni Mama, January 1 bukas. At happy birthday kay Mama. Nasaan si Mama? Sa taas. Andyan sa Okay. Praise God for that. So pwede bang kamayin mo yung katabi mo muna? Sabi mo, ready ka na ba? Okay. Karamihan po ng mga tao, pumapasok sa bagong taon na may desire. Yung iba wala. They only enter the new year going with the flow. They just follow a rhythm. You know, you go to work every day and go home at night, sleep, get some rest, go work again. Ganon. Rhythm lang po yun ng tao. Pero maraming mga tao, they enter the new year with desires. Kaya lang po, walang direction. So, I prepared a message for you all, sa lahat ng mga nanonood, to challenge you that we should enter the new year with a godly vision, with a godly direction, and with a godly anticipation. Many of us would like to change. Gusto nating magbago ang sitwasyon ng ating buhay. We'd like to grow, we like to be blessed, but we don't have a clear plan. Parang gusto mong magtayo ng bahay, pero hindi mo alam ano bang susundin kong tema. Ano ba? Modern ba? Classic ba? European ba? American? Filipino? You don't know. You cannot decide. You have no plan on how you want to accomplish your desire. Kaya po ngayon, I'm going to guide you how to set goals. From a biblical, practical, and very purposeful objective. Kaya tutulungan ko kayong mag-set ng goals from a biblical perspective. Very purposeful. Okay? I'd like for us to open our Bibles in Proverbs chapter 16 verse 3. Or if you may, for the sake of time, nasa screen na lang po. Proverbs chapter 16 verse 3. All of us, let's read all together. Ready, go. Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts, tandaan niyo po ha, commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. A parallel verse for that would be Psalms 37 verse 7. Psalms 37 verse 7. Go ahead. Everybody, let's read, go. Commit, trust also in Him, and that's a parallel verse. Everybody say parallel. Hirapan akong Tagalog ngayon kasi marami tayong Tagalog na mga kapatid abroad. So, ayaw ko namang mamiss nila. Alright? And glad to see Limuel. Limuel, Barok, tumakdal ka man. Ayan. Anak ni Tita Chato. Glad to see Limuel. Okay? Alright. Ilagay mo yung dalawa. Proverbs 16:3 tsaka Psalms 37 verse 7. Because I would like to set the framework and the foundation of this outline. Okay? Ayaw kasi natin na dumako tayo, very practical siya, pero parang galing lang kay Pastor Provi. Dapat hindi sa akin galing. Ito'y galing mismo sa Biblia. Okay? So, Psalms 37 verse 7 and Proverbs 16:3. Again, let's read, go. Commit thy, trust also in Him. Now, I want you to notice 3 words that mean the same way. Una, yung pong salitang way. Everybody say way. Dalan. Next, sa Proverbs 16:3, works. Way, dalan. Works, mga gagawin. And then the word is thoughts. They all mean the same way. That means plan. May plano kang tatahakin, may plano kang gagawin, may plano kang iniisip. Way, works, and thoughts. In one word is called plan. Dapat lahat po tayo may plano sa 2026. Huwag tayong pumasok na walang kaplano-plano. Anything that has no plan is always bound to fail. Basketball, wala kayong game plan. You're bound to fail. Kanya-kanya, am I correct? Construction, walang planong sinusunod. Kanya-kanya. So anything, any group, any church, without plan is always bound to fail. That's why
the verse tells us, expected, it is a given, na lahat tayo ay dapat magplano. And as I teach this to you, at the end in mind, ang aking pong gustong i-encourage at ipakiusap sa inyo, mga kapatid, na ipasa ninyo sa akin until Sunday, kung maaari, ang mga plano nyo sa 2026. Tuturuan ko muna kayo ngayon how to plan, but on Sunday, I am requiring each and every one of you, starting from our pastors, our care group leaders, our coordinators, to submit to me, because as your pastor, I want to be a help by prayer and advice sa inyo pong mga planong gagawin. Okay? So yun yung tatlong keywords doon. Ulitin natin. Works, way, and thoughts. Ngayon, ang utos ng Panginoon, simple, commit thy way. Paano ka ngayon mananalangin na wala ka namang plano? Do you understand? Siyempre, you start with prayer. Show me thy ways, teach me thy paths. Are you following? Then from there, saka ka ngayon magpaplano in parallel and consonance doon sa purpose ng Panginoon. So here is God's purpose. Paplano ako in light of that. And then the Bible says, commit thy way, commit thy works. You see the command? So it's one thing na nagplano ka, then the next thing you need to do is commit thy works. And the Bible says, He shall bring it to pass. Kung ano ti Ilocano, ibanag nanto. Okay? So it starts with a plan that is in alignment to the will of God. Okay? Hindi ho tayo basta magpaplano like, this is what I want, this is my wish, this is what I think is good. Kasi po, marami sa atin, pag nagpaplano, we start from what we want. Tatandaan nyo po lagi ito, pag nagplano kayo, it's not from what you want, it's not from what you wish. It must always in consonance sa purpose ng ating Panginoon. That's why the prayer of Psalmist David is, show me thy ways. Everybody say, show me thy ways. Ibig sabihin, ganito po. Alright? Ang pagpaplano sa buhay ay hindi po in response to your needs. Itong mga pangangailangan ko, kaya ito ang gagawin ko. Ang pagpaplano ng Kristiyano is not in response to your wants. Ito yung mga gusto ko, kaya ito yung plano kong gagawin. Our planning is not in response to the world. Ganito ang uso, kaya ito ang aking gagawin. No. Your planning is in response to God. Let me say it again. Your planning is in response to God. So, pag bumubuo po kayo ng plano na hindi po driven, motivated, initiated by God impressing something into your heart, 100%, if not 99%, that's your own plan, not His own plan. Sinulit ko po na ang tama na pagpaplano, take this, pagkat marunong lahat tayo magplano, pero ang problema, yung pinanghuhugutan, saan nanggagaling yung plano natin? Planong mag-asawa, planong mag-career, planong mag-abroad. Dapat po lahat yan, hindi mo plano dahil tinitignan mo lang yung future mo, tinitignan mo lang yung needs mo, tinitignan mo yung mga pangarap mo at gusto mo. No! Set all of these things aside. Come to God and say, Lord, speak to me, impress something to me, talk to me, bless me, Lord, mag-move ka sa aking puso, and when I'm going to plan, response ito doon sa nais mo. That's how we ought to plan. When that becomes the situation, then yung works mo, yung thoughts mo, yung ways mo, leading lahat yan sa Diyos, hindi palayo sa Diyos. Kung bakit ko po ini-emphasize ito, sapagkat dito pa lang, this is where many Christians, dito pa lang, this is where they fail. Kaya eventually we lose them, eventually they are gone, eventually nag-backslide, eventually nawala sa church. Bakit po? Saan nagsimula? It started with a plan.
They did not plan to backslide. They did not plan to go away from God, but their plans took them away from God. Kaya dito pa lang, itama po natin yung panggagalingan ng ating pagplaplano. It must always be in response to God's will. Are you there? So, I am now going to start sharing this with you. Grabe, natapos agad yung 10 minutes ko, dun pa lang sa framework. Tatlo po ang nais kong ilatag sa inyo in light of this topic ngayong hapon. Nakikinig pa kayo? Okay. Part 1, identify your roles. Identify your roles. Part 2, simplified goal categories. Mamaya nyo na kopyahin yung part 2. Ibabasa ko lang. And part 3, key character traits to develop. Key character traits to develop. All right. All of these are very wise. Okay? You will be a wise Christian if you will do this. Number 1, identify your roles. Mga kapatid, ito po ang isang pinakawais na dapat mong gawin pag umupo ka para magplano. Identify your roles. Everybody say, identify your roles. What is a role? Ano ibig sabihin ng role? Before you set a goal, identify your role. Ano ibig sabihin ng role? Sometimes our problem is we do not identify our roles. Because of that, we lack balance. Because of that, we neglect some areas in our life. Kasi hindi po natin isinulat lahat yung roles. And listen to me. When we talk about your role, this role is a God-given role. Everybody say God-given role. For example, yung pong i-lead ko yung National Baptist Day is a role. A role to play. And that is a role that God gave to me. So the simplest thing that you need to understand, pag magplano po kayo, mag-set kayo ng goal, hindi po yung anong gusto ko, you're starting from a very vague and very vain start. Magsimula ka sa role. Ano ba yung binigay ng Diyos na role at assignment ko sa buhay? Naunawaan niyo mga kapatid? So, these are basically your 4 God-given roles. Each of these, or 5 God-given roles. Each of these, dapat mga kapatid, maasikaso mo lahat. Ulitin ko po. Lahat ng ito ay dapat maasikaso mo. Asikasuhin ko. Role ko ito. Naunawaan niyo mga kapatid? Okay, number 1, my walk with God. Just put all those 5. Ayan. That's your role. My walk with God. Number 2, my family. Yung iba, they fulfill their family roles but neglect their walk with God. Because they did not identify it as a role. They thought, requirement ni pastor sa amin to. Hindi po requirement sa inyo. May relasyon ka sa Diyos. Kaya lang ako nagtalaga ng mga ganyang requirement para matulungan kita na lumago sa relasyon mo sa Diyos. Pero ang totoo, role mo yan sa Diyos, kapatid. So some Christians, they are okay with their family, but they fail in their walk with God. Pangatlo, church. Ang church po, hindi to requirement. Ang church, role. Kita man ti Tagalog ti role. Anong Tagalog ng role? Tungkulin. Ano pa? Tungkulin. Ano't Ilocano ti role? Ti pagrukod, Cyrus. Ti Ilocano ti role, takem. Laglagi pong kakabsat. When God gives you that role, He expects you to function properly. Do you understand? Okay? So, my walk with God. Number 2, my family. Number 3, my church. 4, pangapat na role mo, workplace.
Ano pa? Kung nag-aaral ka, studies, at business kung may negosyo ka. Role yan. Yung iba, ang tanging nasa isip lang nilang role, trabaho. Kaya pag uwi, wala akong panahon sa pamilya ko. Pag church, pag may oras, they don't see family as a role. They don't see church as a role. They only see it as what? Part of the schedule. No. All of these are not only part of the schedule. They are your role. May tungkulin ka dyan. May responsibilidad ka dyan. At dapat gampanan mo yan. See, so when you identify your roles, it prevents neglect, it brings balance, and it gives you wisdom. Kaya mga kapatid, you will be wise pag ginawa mo tong identify your roles. Uray aglabas ti adu nga tawen. If you don't identify your roles, you will always come out imbalanced, pressured, stressed, feeling like a failure though successful in one area. Bakit po? Because you simply neglected a role. You did not accept it as a role. Are you following? Okay. Ano pa? Loved ones. So God gave you this role, and this role is your stewardship. Ang sabi po ng Luke chapter 16 verse 10. Luke chapter 16 verse 10. He that is faithful in that which is least. Ang gusto ng Panginoon sa atin dyan, faithful. Faithful sa Tagalog, maasahan. So God put you in that role, God gave you the assignment, God gave you responsibility, and God expects maaasahan ka niya dyan. Are you with me? Okay, so this is very important. Learn the balance and wisdom. When you learn balance, listen, if you don't follow this principle, you will be imbalanced. Your life will suffer. Someone will suffer. Let me say that again. If you don't follow this advice or this principle, pag hindi nyo po susundin tong identify your role, mai-imbalance ka, may maneneglect ka, Brother Nestor, magsasuffer ka, may magsasuffer kasi napapabayaan mo. Because you did not identify that as your role. Ikaw ang may responsibilidad dyan eh. Pero hindi mo inako, napapabayaan mo ngayon. So hindi ka lang nagsuffer, may magsasuffer. So to live wisely, to live a balanced life, it might as well proper na upuan mo na, ilista mo na. Ano bang aking mga tungkulin sa buhay na to? At ito ang dapat kong asikasuhin. Ulitin natin ha. What are your roles? Again, 5, go. My walk with God. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Kaya mag-ingat po kayo kung gusto nyo pang magdagdag ng role sa buhay nyo, may masasacrifice lagi dyan. Yung pong, alam mo yung ano, yung pie, kung aapat lang yung pagbibigyan mo, malalaki ang share bawat isa. Pero pag nagdadagdag ka, lumiliit. Eh hindi ka pa marunong mag-manage sa time, kaya hirap na hirap ka talaga. Tapos sasabihin mo, grabe, I'm so overwhelmed with my life. Hindi po. Hindi ka nagmamanage ng maayos. Yung nagmamanage ka overwhelmed ikaw pa na hindi nagmamanage. Yung tao nga na iniisip niya na may obligasyon ako rito, bigyan ko ng oras to, paglalaanan ko to. Iniisip niyo na yun, hirap na hirap pa, ikaw pa na walang ganon. Di ba lalong hirap ka talaga? This is a very wise principle. Kasla kung mati unag ti pagubraan ka kabsat, no hamuam mo troll mo, conforme to ubra, makikialam ka sa hindi mo dapat papakialaman. Because you don't know your role. Sa pagkikialam mo, napabayaan mo yung dapat mong trabaho. Pagdating na engineer, pati hindi mo nagawa to, tumulong kasi ako doon. Hindi yun ang pinagagawa ko sa'yo, ito ang pinagagawa ko sa'yo. In the same way, you are not just there by your choice. It's God's given assignment to you. So the more you add roles and responsibilities to your life, kailangan mong umupo ulit, recalibrate your management and your organization. If not, hirap na hirap ka talaga. Naunawaan niyo po? Okay. Number 2. Part 2 tayo. Part 2. Tutulungan ko kayo sa simplified goals. Ito yung thoughts, ito yung works, ito yung ways. So, pagpaplano ka, thoughts, for your works, for your ways. Alright? Anong gagawin mo sa pagpaplano? In these roles that you have in life,
ano ang goal mo sa bawat role na yan. So mahalaga, hindi ka pwedeng mag-set ng goal pag hindi mo na alam muna yung iyong role. Karamihan ng tao, set ng goal, 10 goals for the new year. Sigurado ka ba, nasa 10 goals na yan, na-include ito, na-include ito, na-include ito. Kaya bago ka mag-set ng goal, identify your role. Pag na-identify mo yung role, bawat role, saka ka mag-set ng goal. So let me help you a little bit on setting goals, simplified goals. Ito po yung mga posible na pwede nyong isulat na goals ninyo. Number 1, personal devotion goals. Mga kapatid, pag ginawa mo to, matinding epekto ang mangyayari sa buhay mo. Epekto sa pamilya mo, epekto sa Christian life mo, epekto sa church life mo, pati work life mo, matindi ang epekto pag prioritize mo ito. So please, I may require you to do that, but don't, from your end, don't just take this as, ni-require kami ni pastor na mag-devotion, mag-journal, picturean namin, isend namin. It's not a requirement, though I do so to help you. It's your role. Ikaw dapat, sika dapat timangi kalikagom. Tultulungan kailang kakabsat, kaya may ganun tayong mga sistema at programa. Tingnan nyo, ibaba nyo nga ulit dito yung daily bread natin at saka yung ating, tawag dito? Journal. Sasabihin nyo na naman siguro, pag hindi klaro sa'yo na role mo to, dito yung binigat, isupay nga ubra. Kapatid, role mo yan sa Panginoon. Kada umaga, responsibilidad mong makipag-usap sa Diyos. You don't wake up to go to work. You wake up to talk to God. Role mo yan sa Diyos. Kaya take that daily bread and take that Bible and start to meditate and say, God, speak to me. Ilagay mo sa puso ko ang nais mo. Correct me, rebuke me, instruct me, dear Lord. Amen. Then isulat mo dito yung realization mo. So yan ang personal devotion goals. Ito po yung ating journal. Sa totoo lang, kung nasa tamang pag-iisip ka at nasa level ka ng pag-iisip na maabot mo yung point na sinasabi ng Panginoon sa atin, you would love this because this is a tool that will help you. To those who do not understand, this is a burden. Care group leaders, don't show this to people like it's a burden. Kaya nga i-explain nyo. Kaya kung kayo po, care group leaders, kayo mismo hindi nyo maunawaan ito, burden sa inyo, ganun din ang gagawin nyo sa mga care group members nyo. Magiging pabigat lang sa kanila ito. It shouldn't be. This is already a tool. Ako na po yung nag-initiate na tumulong sa inyo. Para araw-araw, meron kang disiplina na mag-meditate sa salita ng Diyos. Because that's your role. So in your personal devotional goals, ito yung mga tanong. How will I intentionally grow in my walk with God this year? Paano ako magiging mas malapit sa Diyos? Hello? Si Bibiyag kayo pa kakabsat? Kung meron pong dapat planuhin ninyo sa taon na to, planuhin nyo paano kayo mas maging malapit sa Diyos. That's a very wise priority. Pag hindi nyo po gagawin yung paano ako mas magiging malapit sa Diyos, mas laging malapit ka sa tukso. Malapit ka sa temptasyon. Malapit ka sa kasalanan. Do you know why you get easily defeated with sin and with temptation? Because you're not planning to grow closer to God. This is a wise priority, I'm telling you. Whether you're a choir member, usher ka, ang dapat i-prioritize nyo, maging malalim ang inyong walk with God. Amen. Because the fruit will always be determined by the root. No tikag jay ramot kakabsat, malaylay jay mula. Ngam no jay ramot ket nabiyag ket ada access na iti danom. Nabiyag jay mula. Kastamot ti Kristiyano, nabiyag ka wherever you are as a Christian,
no the root system mo in your relationship with God, you're abiding in Christ, you're abiding in His Word, you're abiding in prayer, is very dynamic. Naunawaan po natin. That's John chapter 15. Kaya, I would like to encourage you all, magkaroon po kayo ng personal devotional goals. So, ano yung mga ehemplo rito? Bible reading plan, prayer schedule, scripture memory. So, let us set that goal. Number 2, giving and stewardship goals. Alright? Giving and stewardship goals. See, marami pong mga Kristiyano, walang ganitong goal. Kaya pag service, kumporme latan numanot na kaot na, sana ibaga, basta itid mo nga na impapuswan. Giving is not just giving it cheerfully. It is purposed in your heart. And if you purpose what you give, then it might as well proper you plan your giving. Set a goal sa iyong giving and stewardship, mga kapatid. Are you following? Okay. So, ti damagam ti bagim, how will I honor God sa mga inentrust niya sa akin? Kasanot pa ng padayaw ko ti apo ka digit impatalik na kanyak. So, let's go straight to the application, no? Kasi mahalaga. Okay, this includes your tithe. This includes your tithe. Next, your offerings. We have missions offerings. We don't choose our tithe to finance mission. We don't choose our tithe to build buildings. We use our tithe for the general expenses of our ministry. So we have missions offering, that's our fund for missions. Alam nyo ba ang Bible, hindi clear yan eh. Ibig sabihin, hindi yan specific. Pero kung makita mo sa Bible, may budget plan. May mga offering para sa ministry of the saints, may offering para kay Apostol Pablo habang nagmi-mission. Those are giving depending upon the need. Kaya ganun din po sa church natin. May tithes tayo, may love offering tayo, may missions offering tayo, may first fruits offering tayo. I praise God. I am now ready to give my first fruits today. Sa biyaya po ng Panginoon, yung aking first allowance from our church for this year, for next year, 2026, is now ready to be given today. Hindi ko po magagawa yan kung hindi ko plinano ng maayos. Kaya po yung marami sa atin, magrereklamo, hirap na nga kami, magbibigay pa kami. Siguro po hindi ka nahirapan kung plinano mo noon. Kung isinaayos mo noon. Kaya nga po, kung hindi mo kasi tinitignan ito na role, at hindi mo nilagyan ng goal, at hindi ka gumawa ng plano, you just go to the rhythm of life, then the moment comes, you're not ready. Ganun po kahalaga ang planning, mga kapatid. Si bibiyag kayo pa di kita samot spaghetti, kada macaroni, tinagyan ta panunot yung kakabsat. Okay? Financial discipline. Ipaplano mo yan. Budget, kasama sa family. Tonight, if not tonight, maybe tomorrow night, mga kapatid, I would like to encourage husbands and wives to sit together, or wives, if you are in charge of that, gawin yung maayos, pag-usapan yung mag-asawa, huwag kayong mag-away where the money goes. How can two walk together except they be agreed? So you need to agree. If you husband working, you wife working, hindi kanya-kanyang sistema. Bring it together because the two shall become one flesh. So the family budget must be one. And if you would like to allocate some funds, hindi yung bahala ka na dyan, bahala ako rito. No, the two shall become one and agree and pray and set a financial plan, then that's how you will do it. Are you there? So, magsiset kayo ng budget. Halimbawa, magsiset kayo ng savings po ninyo for next year. Kung hindi nyo paplanuhin yan, hindi automatic na may savings po tayo. Halimbawa, magsisave ka for emergency fund. Magsisave ka for vacation. Gusto nyo magbakasyon.
Kaya't may kumamot ang bakasyon na maumot makwarkwarta. Amman siguro no plano ka. Kundo ikararag mo, kasi nga may plano ka, then commit your thoughts unto the Lord. Commit thy works unto the Lord. Are you following? Future needs, who knows? Or may mga iba pa na gusto nyong gawin, but you've got to have your savings. You see that? So, etong giving mga kapatid, etong aspect ng goal na ito, kinakailangan gawin mo to. Masama po sa Panginoon na pagpapalain ka niya, tapos sinet aside mo lang siya sa buhay mo. Putulin niya kaya yung source. Kung hindi yung buhay mo, kapatid, ang magsasuffer. Are you following? I mean, it's not right. Kailangan kang magsisimula sa Diyos, then identify your role, and set your goal. That's the proper way. Amen po ba? Kumusta po ang inyong giving this year? I do not ask this to put guilt into your heart, but for you to reevaluate. You are a steward of God. Hindi sa'yo ang perang yan. Pinahiram lang ng Diyos sa'yo. Buhay mo, pinahiram niya. Wisdom mo, binigay niya rin yan. Hindi mo sarili yan. Kaya huwag kang magyayabang, diskarte ko to. Anong diskarte ko to? Wisdom na binigay ng Diyos sa'yo yan, kapatid. Maiisip mo ba yan kung hindi ibibigay ng Panginoon sa'yo? Yung mga taong namimit natin, yung mga pinto ang nagbubukas sa atin. Sino nagbubukas lahat dyan? Diyos. The moment that you don't see God in all of these blessings, that's the moment you stop becoming grateful. And the moment you stop becoming grateful, you become proud. Wait for your destruction. Because pride goeth before destruction. Kaya maaga po, tama po na iset natin itong mga bagay na ito. Amen? Okay. Another goal that you will need to set is family goals. Alright? So ang tanong mo sa sarili mo, how will I lead and love my family better this year? Paano ko ililid ang aking family this year? Now, here are some examples of your family goals. Family devotion. Marriage goals. Anong plano niyong mag-asawa? Baka pwedeng once a month naman kayong lumabas. Mag-usap. Baka pwede sa gabi mag-usap kayo. Okay? Parenting goals. Anong plano natin para sa mga anak next year? Alam niyo po, may plano na po ang inyong pastor para sa Hosanna Academy. Babaguhin ko na po yung Hosanna Academy, gagawin kong Hosanna Montessori. Oh, let me fast forward this, ha. Ang Montessori kasi, mga kapatid, Montessori is a child-centered educational approach developed by Dr. Maria Montessori that fosters independence, love for discovery by allowing children to choose activities. We call it work. So hindi siya magiging academic, magiging work-related. Ag karpentero dagiti ubing, isuro idati table manners. How to set a table. Imagine kung paano mag-level up ang inyong mga anak dahil may pastor na nagpaplano para dyan. And I do not say that para i-brag po yung aking sarili, pero gusto ko lang i-point out, kayo din kaya parents, ba't hindi rin kayo magplano para sa inyong mga anak? Nag-iisip ako. Mag-isip din kayo. Family goals. Ika-convert na po namin. Yun po ang concept ng Montessori. They work at their own pace in a prepared environment, guided by a teacher who acts like a mentor, focusing on holistic development sa physical, social, emotional, cognitive, rather than traditional na gini-grade sa eskwelahan. Ang Montessori is not more on grading. It's more on skills development and character building. And listen to me now. Do you know why I am initiating this? This is in response to my preaching last family conference. At by the way, gusto kong sabihin sa inyo, ito pala yung gusto kong maging intro sana kanina, pero naligaw yung aking isip. Pero still, we went through the framework. If you want to set goals, mga kapatid, this is how you will begin. Magsimula ka, ask yourself and ask God, Lord, ano't pakididilan ni Apo Diyos kanyak lately? That's how you will start to set your goals.
No nagdingag kayo kakabsat iti family conference, kat kinasarita na kayo ti Apo, detat ipan yung nga goals na family, detat ipan yung nga goals ni financialan, hanga conceptualize ka pelang kakabsat ti bukod mo. Balikan mo lang yung sinabi ng Diyos sa'yo. Kaya pag nagpa-conference ako, nagpa-seminar ako, nagpa-tawag ako ng service, pumunta kayo. Dahil ang Diyos mangungusap sa'yo, and by every word of God, you will live. Because you will not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. So when the preacher stands up to preach and open the book, like Bishop Freddy De Vega, God is giving you His word. And what is that word? It's an instruction, it's a direction, it's a goal, it's a plan that you need to do in your life. Ito pong gagawin nyo pag uwi. Para mag-set po kayo ng goals, kunin nyo po yung preaching notes nyo. Pakitaas kayo mga preaching notes nyo. Sinusulat nyo ba yan dyan yung mga realizations? Kaya po ayaw ko na kung kaya nyo din lang isulat sa notebook, itatype nyo yung mga realizations nyo. Madaling mag-AI Madaling mag-chat GPT. Ayaw ko po yun. Kayo po ang mag-meditate. Huwag nyong hayaan na si chat GPT ang mag-meditate para sa inyo. Siya bang kinausap ng Diyos? Biro mo yung kukunin mo yung outline, saka mo ilagay kay ChatGPT, give me a realization. Yun ang nilagay mo. Di, si ChatGPT ang kinausap ng Diyos, ikaw ang kakausapin Ngayon, habang nagpipreach ako, actually, kinakausap ka Pag tinamaan ka sa savings, isulat mo, kailangan ilagay ko to sa goal setting ko. Let's learn to be goal setters. Hindi puro tira na wala namang papupuntahan pala yung gagawin natin sa buhay. Sayang energy mo, sayang buhay mo. You only have one life to live. I tell you, some of you, baka 10 years na lang kayo sa mundong ito. 20 years na lang. You never know. So whatever God is telling you now, do it now because you don't know why God told you to do that. May gusto siyang mangyari sa buhay mo. Are you following? So kunin niyo yung preaching notes na yan, sinulat niyo yung mga realizations po ninyo, i-review niyo na. Kagabi may binabasa ako na realization ni Tito Manny. Tignan niyo Please allow me to bring out my cell phone. Kasi hindi ko to na-ano sa kanila. Pero ang ganda ng realization niyo, this was in June. Okay. Okay lang ba sa inyo? 5:30 na lang tayo umuwi? Total, late naman yung iba sa inyo Diba? Ang ganda Realization po niya ng July 25, 2025. Kunana. Agyamanak iti Apo, tanaka-atendarak ti meeting ita arabii. Dakkel kumati nakaikapisak no jak nangigan dagiti lesson nga insurum kada kami pastor. Walang chat GPT to. Mismong puso niya to mga kapatid. Kinulit ko, young people, huwag niyong i-chat GPT yan. Di baleng wrong gramming. Basta yun ang punto ng Panginoon sa puso ninyo. Tuloy ko. Kunana, ket babaen met lang titulong ti Apo, nagtulag kami ken Brother Carlo. O ni Brother Carlo toy? Naku, delikado. Tingnan nyo Nagtulag kami ken Brother Carlo, ngain kami bisitaen dagiti kakabsat inton bigat pastor. Ket kayat ko nga iaplikar dagiti principle nga insurum kada kami. Thank you, Pastor, for the lesson. Kita nyo? Nagkaroon siya ng idea ng gagawin sa buhay because of the teaching of the Word of God. So ang planning po, hindi manggagaling sa sarili mo. Hindi rin manggagaling sa inspirasyon ng sanlibutan ng mga vloggers. Ang dapat direksyon ng buhay mo at planning mo nanggagaling sa pangungusap ng Panginoon sa iyo. Young people, listen. Alam ko ang daming mga vloggers at inspired kayong mga magpapayaman, bili dito. Wala namang masamang yumaman kayo. Pero kung sila ang pinaghugutan mo ng planning ng buhay mo, lalayo ka sa Diyos, I assure you. Kasi hindi galing sa Diyos yun Pero kung sa Word of God, sa preaching, sa seminar, sa conference, sa ganitong pagtitipon, nakinig ka ng taimtim, kinausap ka ng Diyos, kinuha mo yan, nilagay mo sa buhay mo yan, lalapit lalong loob mo sa Panginoon. Magbubunga ka sa Christian life mo. Are you following? So I hope nakukuha nyo na. I'm just trying to give you a structure and how you plan your life, but sana po, alam nyo na how to start. Yun lang yung gusto kong mangyari dito
Alam nyo paano simulan yung goal setting nyo, yung planning ninyo. Okay, number 4, ministry and church goals. Oh. So ito na yung role mo as a church member. Kung member ka ng church, hindi dapat optional sa'yo ang involvement mo sa church. Hindi dahil pinipilit kita o parang mapaspasagidan kayo, harapin mo ang Diyos. Tanungin mo, Lord, ano bang gusto mo sa akin sa church? What do you require of me? Tanungin mo sa Panginoon kasi, nilagay mo ako sa church, Panginoon. Ikaw ang naglagay sa akin dyan. Ano ba ang ine-expect mo sa akin na miyembro ng church namin? Tanungin mo sa Panginoon. Katulad nung pagtanong mo, Panginoon, tatay ako, husband ako, anong ine-expect mo sa akin na tatay sa aking mga anak? Anong ine-expect mo sa akin na husband sa aking wife? What do you expect me to do, Lord? Tanungin mo siya, kasi siyang nagbigay sa'yo ng role na yan. Husbands, pwede namang babae ka eh. Di ba? Tito Benedict, pwedeng babae sanang pagkagawa mo eh. Pero lalaki ka ginawa ng Diyos. So may role ka, hindi as a wife, but as a husband. Kaya tanungin mo sa Panginoon in the same way. Are you there? Nalagpasan ko yung number 3. Family goals. Tapos na, no? Tapos na. Okay. Ministry and church goals. So, katulad dyan, ang mga dapat mong tignan sa ministry and church goals, faithful attendance. I can preach here, magilty kayo, masaktan kayo, matamaan kayo, makonsensya kayo, pero role ko lang po role ko lang na i-encourage kayo sa church attendance, pero sa totoo lang, kahit sabihin ko o hindi, obligasyon mo yan sa Diyos. At kung nagkukulang ka, siguro pagkukulang din ng pastor na hindi ka pinapaalalahanan. Pero kung ang pastor mabait, masipag magpaalala sa iyo at nagkukulang ka pa rin, nakakasala ka sa Diyos. Kasi obligasyon mo yan sa Kanya eh. Ikaw ba, halimbawa sa company, may role ka, hindi mo ginagawa. Nakakatuwa ka ba sa boss? Nakakatuwa ka ba sa manager mo? Ganon din tayo sa Diyos. Tinawag niya tayo sa church. Katulad ng manager mo, in-enlist ka niya, tinanggap ka niya, nag-apply ka. Tayo hindi tayo nag-apply. Pero nung niligtas tayo, automatically, plano ng Diyos, ilalagay ka niya sa local church. Siya yan. Kumbaga siyang boss natin, siyang employer natin. We work for Him. We live for Him. That's why we must be responsible and we must learn to be accountable to Him. Oh. So, faithful attendance. Buti nga, ang pastor nyo, very forceful pa eh. Absent ka ng Sunday morning, sisend ko yung link sa'yo, panoorin mo, mag-send ka ng realization. Ang iba, akala nila, si pastor naman, sa totoo lang, kahit hindi ko na sana gawin yun, tinutulungan lang kita, gampanan mo ang role mo, kapatid. Oh, eto pa, ministry involvement. Amen? Kung kayo orchestra, gawin nyo ang orchestra. Kung trabaho nyo yan. Amen po ba? Oh, teka, si-shortcut ko na kasi wala na tayong oras. This coming Sunday, speaking of ministry involvement, this coming Sunday will be our renewal of covenant and formal pinning. Pakibigay mo nga rito yung mga pins. Okay? Renewal of covenant and formal pinning. Renewal of covenant. Mangangako ka na pag-orkestra ka, lahat ng service, tutugtog ka. Pag hindi ka tumutugtog, nakakalungkot sa akin na pastor yan. Pero lalo na sa Diyos. Pero sana, pag sinasabihan ko kayo ng ganito, huwag kayong mau-offend. Role nyo yan eh. Number 2, nangako na kayo eh. Sino pang maniniwala sa'yo kung pangako ka ng pangako, hindi mo gagawin? Sira ang negosyo pag ganyan. At bilang pastor, kailan ko kayong turuan ng ganun? Amen po? Oh, eto yung HBBC choir. So lahat ng mga choir members, tatawagan by name, at pupunta dyan, at magkakaroon tayo ng official pinning.
Susuot yung tong pin na to every Sunday. Kaya kung HBBC choir ka, tapos usher ka pa, katulad ni Nico, di ba? Oh, di dalawa na yung kanyang pin dito. Oh, tapos, saan yung orchestra? Oh, AV ka pa. Pampihira, no? Para kang 3-star general niyan. Mga kapatid. Pero mga kapatid, gusto kong makita nyo ang pagmiministeryo, hindi po ito obligasyon lang na pahirap. Sa buhay na ito, inatasan ka ng Panginoon ng role na ganyan. Kailangang maging tapat ka sa role mo. Katulad ng pagiging tapat mo sa pamilya mo, sa anak mo, sa negosyo mo, sa teacher mo sa eskwelahan. Role yan eh. Huwag nating paglalaban-labanin lahat to. Ikaw kasi hindi ka nagbabalance. Hindi mo inaakong role yan. Kaya pinaglalaban-laban mo. Tapos wala kang management. Hello? Kaya nagturo po ako sa inyo ng time management ng family conference. Di ba? Discipleship involvement. Nakakatuwa. Sabi ko, yung lahat ng mga choir members natin, kung gusto nyong magtuloy pa kayong kumakanta dyan, maging discipler na kayo. Maging discipler na kayo. Salamat sa Panginoon, may mga nag-respond. Kung halimbawa, iniisip nyo na, sino kayong didisciplean ko? Wala ako. At least man lang kasi kapatid, mag-reach out kayo. Brother, sister, ma'am, pastor, sino po ba ang pwede kong disciplean? Hindi yung agsisiim kalatan kakabsat, di ka malang makicommunicate. Tinuruan ko na kayo ng communication. Nag-a-assume na lang tayo, bahala na. Mga kapatid, let's do our responsibilities well. Conferences and seminar. Amen? Kung kayo po'y mga care group leader, obligasyon mong lumago ka. Kung sa tingin nyo, alam nyo na lahat, hindi nyo na ako kailangan. Pero sa tingin nyo ba, walang dapat ma-improve sa'yo? Kumusta ang attitude mo? Kumusta ang spirit mo? Kumusta ang mentality mo, mindset mo? Kumusta ang pakikitungo mo sa tao? Lumalago ka ba? Kaya nga nag-host po ako ng seminar kada Biyernes. Yung topic ko nung isang Biyernes, how to deal with new believers. Kasi po, ang hirap mag-win ng tao. Tapos sa carelessness natin, na-offend. Magwi-win na naman tayo. Yung tao na binigyan na ng Panginoon yun. Hello? That's why we need to have this. Tapos, parang ngayon, ang daming nag-message sa akin, Pastor, sorry, wala kami sa prayer meeting ngayon, ganyan-ganyan. Alam nyo, ang aking, sa bagay, sabi ko nga, kay Preacher June, ang initiative kasi, yung pinag-usapan natin kahapon, hindi mag-i-initiative ang tao pag hindi nakaprograma sa utak niya yon. Halimbawa, yung mga anak mo, pambihira kayo, hindi kayo marunong mag-fix ng mga laruan, iprograma mo. Magiging initiative sa kanila yon. Ngayon, gusto kong iprograma sa inyo na pag magpapaalam kayo, Pastor, wala po ako sa seminar, wala po ako sa team meeting, wala po ako sa prayer meeting, pero I will join Zoom. Halimbawa, for circumstantial reasons, hindi ka naka-join, ikaw ang magme-message sa akin, ako bang magme-message sa'yo? Role ko pa ba yun? Pero kahit hindi ko na role, nag-extra mile ako sa inyo. Mga kapatid, role mo dapat mag-communicate sa akin. Pastor, sorry, hindi po ako naka-attend, pero kukunin ko po yung preaching nyo nung Merkules at isasubmit ko po ang aking realization. Hindi ho dahil pinipilit namin kayo sa ganito, pero may dapat kang marinig sa preaching na yun ay impression ng Panginoon sa buhay mo. Outreach involvement, okay? Number 5, career, study, and testimony goals. Career, study, and testimony goals. Alright? So ito yung mission field natin, mga kapatid. Kung saan ka nagtatrabaho, unsaved mga yan, unbelievers ang kasama mo dyan. Office, school, business, construction site. So tanungin mo, how will I glorify God? Kasi kapatid,
Hindi ka lang inilagay ng Diyos sa trabaho para magpayaman. Nilagay ka niya dyan para maging testimony. Nakalimutan mo ba yung role mo, kapatid? O kinalimutan mo na? Because of the love of money. Because the cares of this life and the deceitfulness of riches choke the word. Narinig mo na to, mga prinsipyo na to. Alam mo na to. Pero sa temptasyon ng pagpapayaman, nawalan ka ng gana na gawing misyon ang career at workplace mo. Pinapaalala ko sa iyo, may role ka sa trabaho. Kaya alam niyo po, meron akong lesson. I was thinking of this. Okay? Next year, magkakaroon po tayo ng stewardship conference. Irwanganak kada kayo dito stewardship conference. Usually po, ang stewardship conference, ang laging tinatalakay, giving. This time hindi. Hindi lang po giving ang tatalakay natin. Because this came from a heart. Nakita ko po yung kalagayan ng marami. Panginoon, pwede bang iangat mo rin ang buhay nila pinansyal? Pwedeng this year, makabili na rin sila ng kotse nila. Pwede ba Lord, magkaroon na rin sila ng sariling bahay. My prayer is for God to also bless you because you are already a blessing in the ministry. Subalit po, habang inaaral ko yung Biblia, parang habang the more na iniisip ko na ako'y nangangarap sa panalangin ko para sa pag-angat ng inyong mga buhay, habang tinitignan ko sa Biblia, mukhang palayo yung utak na yon, palayo sa Biblia. Kasi ang sabi ng Bible, labor not to be rich. Huwag mong gawing pagiging mayaman ang goal mo sa buhay. Alisin mo ang pagmamahal sa salapi o sa pera because the love of man is the root of all evil. Kung wala ka ng tamang prinsipyo, you're willing to cross the line and sacrifice your integrity because all you want in life is more money. Kaya po may mga lumalabas sa Amerika na kung tawagin, prosperity gospel preachers. So inaral ko ngayon sa Bible. Sabi ko, Lord, paano ko tulungan yung mga members na umangat ang buhay? Kasi di ba, many times sinasabi ko, kayong mga empleyado, maging negosyante kayo. Sino sa inyo nakakarinig sa akin nun lagi? Taas ang kamay. Pastor naman, empleyado kami, ginagawang negosyante. Honestly, honest to goodness, as I begin to sit down and study my word, I began to realize, probably, not all of you was called by God to become Christian businessmen. Maybe some of you are called by God to be in the school because there are people in the school. Maybe some of you are called to work in government employments because you are there to win those people to the Lord. Some of you are called to be a Christian businessman because God wants you to reach businessmen. Some of you are called to be engineers, Christian engineers, because God wants you to reach engineers. Not every one of you will become Christian businessman. Ang iba sa inyo, talagang dun ilalagay ng Panginoon. Are you with me? That is why the biblical is this. You do not pray to become rich. You pray to become a trustworthy steward. Sapagkat kung magkano man ang ibigay ng Panginoon sa iyo, kahit maliit na sweldo, kung inaral mo ang tamang stewardship, Diyos ang magbibigay ng malaki. Na hindi mo kailangang pangaraping lumaki. Ang gawin mo lang, maging tapat ka sa stewardship mo. Hindi prosperity gospel yan. That's biblical stewardship. So sa stewardship conference, I will teach you how to develop your stewardship skills. Lahat ng masaya sa lechon, say amen. Lechon nang iniisip ng iba sa inyo eh. Fruit salad ka na macaroni, hindi na yata kayo makakonsentrate eh. Pastor, imbatik di kita iniwak nga bawang kada sibuyas, igisak to pela pagsangput me. Yung mga wala pong pang Noche Buena ngayon, pwede kayong pumunta sa Barangay 7 mamaya at magsano-sano tayo.
Ano sante di sa nga kilo nga tinuno nga ano yan? Longganisa. Pero magpapalaro kami ha, may mga premyo ang mga bata. Okay, it will be fun and we are going to have prayer time together. So are you following? Amen? Oh, kaya meron tayong ano dyan. Let me close with this. Key character traits to develop. Key character traits. Alright? Key character traits to develop. Number 1, commitment. Planuhin nyo paano ma-build up yan this year. Number 2, consistency. Ang commitment at consistency, ang nagiging epekto po niyan, very wise kasi ito napakaganda itong pagka-build up ang commitment and consistency because itong commitment and consistency, it makes you dependable. Maaasahan. Hindi mo maasahan ng tao, nalulubog lilitaw. Magpiperform kung kailan niya gusto. Ang ministry po natin, iangat natin sa level na hindi ka kakanta kung kailan mo gusto, tutugtog kung kailan mo gusto. You need to require yourself to do that ministry, mga kapatid. Kasi kung hindi mo gagawin yan, may magsasuffer. Pati ikaw. Di ba? Number 3, communication. Communication with your pastor, with your family, with the ministry, in the workplace. Number 4, competence. Very practical naman lahat yan. Ang basis ko dyan, ilagay mo ngayong verse. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and men. Let's follow Jesus Christ. Daniel, bakit sila pinili ng mga Nebuchadnezzar na yon? Because they were best in science. They enhanced their competence. Kaya dapat po, lahat tayo rito, dinidevelop natin yung ating competence. Okay? Kung ang Panginoon nag-deal sa inyo sa preaching na to, merong gustong ipagawa ng Panginoon sa'yo para ma-develop mo yung competence mo, go, why not? Yung iba sa inyo, kung kailangan yung kumuha ng TESDA, di mag-TESDA kayo. Number 5, coachability. That is willingness to learn. I know this is quite comprehensive. Malawak to, maluwang, maraming detalye, but somehow, I hope you get the point that I am praying ng bawat membro, bawat isa po sa inyo, regardless of your upbringing and whoever you are, will become a goal setter. If you don't set a goal, you will hit nothing. Set a goal. At paano tayo magsiset ng goal? Magsisimula tayo sa Diyos. All your thoughts, the works that you plan to do, the ways na yung tatahakin, magsisimula ka sa Word of God. Kukunin mo yung notebook mo. Notebook mo to? O, halimbawa si Jethro, is this your notebook for the whole year? Ayan pa? O, sige. Halimbawa ha, ito na. Kukunin niya ngayon yung notebook niya po. Ganyan. At pag nag-goal setting kayo, dito kayo magsisimula. May mga roles na kayo. Sulat mo. Personal walk with God, family, church, workplace, loved ones. Nakasulat na po. Are you with me? Okay. Babalik ka na dun sa mga preaching notes mo. Bawat realization, basahin mo. Nag-commit pala ako sa Panginoon noon na ganito, ito ilalagay ko sa family goals ko yan. Kasi kinausap ka ng Panginoon sa preaching na yun Pero wala kang ginawa kasi hindi mo nilagay sa process of goal setting. Okay, you get another one. Saan yung mga realizations mo rito? Ay, dito yung realization notebook mo. O, halimbawa, nakasulat ka na ng realization mo? Tapos na siya, talamang picture ang kakabsat. Halimbawa, thank you, Pastor, for this wonderful encouragement. Tsak mabasa dito. Ka muna yung barong. Nagkukutong. Amoy no, basbasak ti realization nyo, pero may kakabsat. At dapat dito, siksik-igak nga kota, madit pa ng picture na, pa ganon, hindi pa ganon. Hirap. Diba? Grabe. So yung goal mo rito, ilalagay mo doon. Nawatan nyo kakabsat? Then, ito na. Pag natapos nyo na yon, happy ka na. Bakit? Lahat ng mga sinulat mo na goals na yan, hindi mo yan personal na pangarap.
Yun ang instruction ng Diyos sa'yo. Bunga ng pagkikinig mo ng preaching, bunga ng pagbabasa mo ng Bible araw-araw. That's what you call vision. Vision is the ability to see what God wants for you. Ambition is seeing what you want. Get rid of your ambition and start with a vision. Pag nasulat mo na, ang saya-saya mo na, anong sabi ng verse? Commit thy thoughts. Yung sinabi ng Panginoon sa'yo, ginawa mong plano ng buhay mo, commit thy works. Panginoon, ito na po yung plano. Ang saya-saya, meron na akong perspective plan. Ito nung gagawin ko sa family ko. Magde-devotion na kami every week, kada Sabado ng gabi, Panginoon. Amen? Panginoon, ito na po yung commitment ko sa first fruit. Ito na po yung commitment ko para sa CSC. Hindi pa nagpapakommitment si pastor ng stewardship, pero meron na akong ilalang commitment, Lord. Hello? Oh. Panginoon, ito pong commitment ko para dyan sa ministering to the saints. Panginoon, salamat. Maayos na. Are you there? Nagawa mo na yung plano mo. Kinumit mo na sa Panginoon. Thy thought shall be established. Bakit? In the implementation, kasama mo ang Diyos. Ibanag na to. He shall bring it to pass. And you will be surprised how your life will so be blessed by God this year because of it. So tapos na. Are you with me? Ito. Patingin yung mga Bibles nyo. O Bible mo. Kukunin mo yun yung Bible mo. Yes. Kunin mo yung Bible mo. Isulat mo yung mga goals mo sa isang papel at ipagkat mo dito. Ilagay mo rito. Because when you put it on a notebook and you lost it somewhere, wala na. You put your goals where you can easily access. Tapos nung nag-devotion ka to no bigat, kitak man digitay goals ngayon set ko, wow, I'm so excited. Itong gagawin ng Panginoon sa buhay ko this year. Dito niya ako nais pagpalain. Dito niya ako nais gamitin. Dito niya ako nais palaguin. Ito yung impression ng Panginoon sa akin. Nandito na lahat. Are you there? Ilagay mo dyan, Lord, tulungan niyo po ako. And you follow through. You follow through. Lagay niyo po yan sa Bibles ninyo. Then, picturean mo na, Tata Enteng. Amen? Amumot lang tayo, cellphone ng Tata. Picturean mo na, isend mo na kay Pastor Provi. Pastor, please pray for me. Dagitoy tinakisaritaan, iti apo kanyak, nga isayangkat ko iti 2026. Please pray for me. Di ba, basahin ko na yan. Tata Enteng. Di ba? Ang plano ni Tata Enteng, gagawa siya ng isang vlog. Halimbawa, ang plano mo, nagpipreach si pastor, na-touch ka, sabihin ganyan, not all of you may be called to be Christian, but you are called to be Christian businessman. Lord, parang, I really want to be a Christian businessman. Sulat mo doon. Ito ang business na gagawin ko this year. Kasi sa preaching, doon ako kinausap ng Panginoon eh. So kahit hindi tayo magka-counseling, nakikinig ka ng preaching, counseling na sa'yo yun. Minsan nga, pinapalo ka na pala ng preaching, hindi mo pa namamalayan. Kasi hindi ka nakikinig. Remember this, it's always the Word of God that will direct your life. It's the Word of God that will give you direction in your life. Amen? So all of God's people say, Amen. I don't know how your 2025 has been. It could have been a lot of problems, a lot of storms, a lot of trouble, but don't let the past define your future. You can start again. Amen? In the Lord, hindi sa sarili mo, you can start again in the Lord. And say, God, forgive me for my failures. Forgive me for my trespasses. Forgive me for my shortcomings. Forgive me for my inconsistencies. Forgive me, Lord, for my pakulangan sa ministry, sa aking pamilya, sa aking asawa, sa aking mga anak, sa giving ko, sa soul winning ko, sa trabaho, hindi mo lang ako nagdadala ng gospel tracts. Panginoon, patawad ko. Ito po yung mga plano for this year. Sisikapin naming mag-devotion every family, every year. Sisikapin po naming mag-attend ng lahat ng mga meetings ni Pastor, mga seminars po niya. At Panginoon, excited na po kami. Sasama kami sa isang Bible study once a week.
Panginoon, magsisimula na ako ng discipleship ko. Panginoon, magsisimula na ako ng outreach ko. Panginoon, magsisimula ako ng Bible study ko. Impression ng Panginoon. Commit thy works. Commit thy thoughts. And He shall bring it to pass. Sana po, naging malaking tulong sa inyo ang lesson na ito ngayong hapon. At sana masabi nyo, sulit ang pagpunta nyo sa main sanctuary. And all of God's people say, Amen.